Baybayin po ng Bulinaw at Anda, Pangasinan na nanatiling positibo sa red tide toxin. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nananatiling positibo sa red tide toxin ang mga shellfish sa baybaying dagat ng Bulinaw at Anda, Pangasinan ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Sa pinakauling shellfish bulletin, positibo pa rin sa paralytic shellfish poisoning ang lahat ng uri ng shellfish maging ng alamang o asetes mula sa mga nasabing lugar kaya hindi umano ito ligtas kainin. Mahigpit na pinapayo sa publiko na iwasan muna ang pagkain, pangunguha, pagbabiyahe at pagbebenta ng mga shellfish mula sa mga apektadong karagatan hanggang hindi pa inaalis ang babala. Nilinaw naman ang mga otoridad na maaari pa rin kainin ng isda, pusit, alimango at hipon mula sa mga lugar na ito basta't sariwa. Natanggalan ng laman loob at nahugasan ng mabukti bago ito lutuin. Patuloy naman ang monitoring ng BFAR sa mga baybay na ganang maglalabas ng update kapag ligtas na muli ang mga produktong dagat. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.